Kakabsat, agramit tayo ti orma. Orma ti biga. Lansa tayo. Shout out dagiti construction worker. Dapay aramat tayo nga guantes tapno protection ti matayo kakabsat. Baka no mataltal tayo ka. Nariga tayo. Makapros. Makapros no kanu rabin kakabsat. Ano sila ti trabaho. Ay. Yang ti construction worker. Martilyo ti gamatay tatakakabsat hanga pala. Tuno bigat pa lang ti buhos. Agma kami pala. Payang tayo makabuhos ng bigat ala. Kakadua kakabsat ko. Dadya nga to, aggalgalot na piskira. Ayun. Anybody Lugi. Shout out. Shout out ano? Nagiti viewers tayo. Nagiti ang pinaka-follow. Ag-follow kayo. Suportan nyo mo dati Ilocano. Awan sa Baltag si sinuportan. O di Ilocano. Trabaho lang kakabsat. Walang personalan. Tal di mga kapsat. Ay. Bag nga malang tayo. Ay. Pinay. Okay, nalpasan di may sa orma kakabsat. Okay, thank you for watching. Share yung mart.